Hello mga Indians, DCB TV. Ito sa YouTube channel. Ito video niya po. Ngayon, sa dito ngayon sa Barangay Lumboy, grabe traffic ngayon sa Barangay Lumboy ngayon, grabe traffic. Ay ngayon yung ngayon so, ang haba ng traffic ito ngayon sa Barangay Lumboy. Yung Malipakas. Ngayon, tara naman yan. Ano din, kasama nila nag-deliver din. Meron tayong, ano ngayon, ito si, ano pangalan mo bro? Si? Romeo, si Romeo. Kasama natin na nagde-deliver din. O may ano siya, may order siya. Okay, dito sa mga, ano tayo sa may Lumboy Elementary School. Okay, shoutout kay si Romeo. Oh. Deliver natin si Sir Romeo. Ano din siya, delivery rider din siya para natin. Ayan, shoutout kay Sir Romeo, andito siya ngayon. Yung mga Indians, araras na mag-deliver sa Lumboy. Papunta tayo naman yan sa ano man yan, sa may Barangay Big, tsaka Manak. Tayo yan, tapos ito sa Barangay Lumboy. Traffic mga Indians, oh. Grabing traffic dito sa may ano, sa bridge. Buti ano man yan, nakalimit pa. Mga Indians, oh. Grabing traffic. Grabe talaga. Traffic pa rin mga Indians. Grabing traffic pa rin, oh. Yan nga so, hanggang doon traffic sa may ano, bayan ng Binmali, grabe. Traffic. May deliver pa tayo dito. Medyo marami pa. Traffic pa. Dito mga yan, grabe traffic kayo naman yan. Grabe traffic doon. Ngayon medyo traffic doon sa ano man yan. Doon sa may litsangan pa rin, traffic pa rin. Ngayon dito pa rin, medyo maluwag ng dito pa yan, maluwag ng traffic doon yan. Grabe mo yan, traffic na sa ano mo yan. Katapos na mag-deliver mo yan, kita pinatay mo yan, dito sa bayan ng Binmali mo yan, dito sa may Binmali Pangasinan mo yan. So yung palengke ng bayan ng Binmali mo yan, Binmali Public Market. Yan mo yan, pawit mo yan, ano mo yan. Salas pa rin, gabi super mo yan, salas pa po rin kagagayan, keep safe. And bye-bye!